Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my YouTube channel. Magandang umaga. May butang sir. Sa ito pa matiran? Haway ang mga tiil. Haway ang tiil. Sa pa. Kamu. Isa na pa kay kao ba itong pagkanin mo dito? Itong asawa. Ang kaso na lang. Na, beauty man nerong braho. Haway ang tiil. Ito pa. Way kusog. Way kusog. Haway, way kusog. Ang sa po yun? Bikiladong lakaw. Ha? Bikil na mulakaw. Bikil. Bikil ng malakaw. Sige, sa po yun? Itulak ko bata. Maumod na yun. Way kusog yun? Wala. Pero wala, nagkabasag hapon. Unto hapon gabi, himasa, hapat, munas, ligo, wala na. Oo, sige. Doon sa pagod. Mura to ang kuan. Ang kuha lang ko, marag may kusog. Way kusog. Sige, asa kitong balay naman, sir? Sa Barangay Lisada, Toril. Turil. Sige. Ayan guys, shout out sa taga, sa to? Barangay Lisada, Toril. Barangay Lisada, Turil, Davao City, no? Oh, ayan, shout out sa inyo, taga Turil. Barangay Lisada, hello sa inyo, Eric Hilot po ito guys. So, kumusta na mo? God bless sa inyo mga pamilya. Lahat po, shout out po sa lahat ng mga taga Turil, Davao City, nasa sa Tabangan, no? Nadungog man ninyo. Kung yun po yung ngalay, wala sa kusog, no? Yan ang mga tilo ay kusog. So, ang kamot, okay ra? Wala po kusog. O, dapat kusog mo. Pati kamot niya, wapay kusog, no? So, ano lang guys, atong tabangan si sir, no? Tanan ng may doon rin, manikamot ang mamayo, ang tanan ng may doon, no? Kutob sa itong mahimo niya, siyempre, tabangan na ito sa inubanan sa pagkampo sa Ginoo, no? Kung di man makaya kita-kita ra, no? Siyempre, mapalaban yun, magpalaban, magpasalamat, ano lang yun, ano? Ano lang yun. Of course, mga viewers na po, outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel, guys. Special mention, Vietnam, Thailand, Singapore, Saudi Arabia, Laos, Malaysia, Japan, United States, India, siyempre, of course, ang Indonesia. Thank you for watching my YouTube channel, guys. Siyempre, ang Pilipinas, meron pasalamatan ako. Maraming salamat. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu. Kung sa lahat ng mga OFW, maraming salamat po. Kung sa tanan ako mga subscribers, maraming salamat. Nag-comment kanunay, maraming salamat. Sa mga nag-comment, na location ako, kung taga-asa ko, location, my address, taga Vigo City ko guys, sa Barangay Sunuan First Camp Street, Rabina Compound. Wala ka po sa gym, Proc Mangala, Vigo City, Davao del Sur. Wala ka po ang complete address. O sa mga ganahan mag-friends akong Facebook, ano na kay Facebook. My Facebook is Eric Hilot ang Binisaya. O ang Eric Hilot ang traditional muna akong Facebook guys. Kung ganahan mo Hilot o traditional Hilot, subscribe lang, no? I-click lang notification bell para updated ka sa mga ginahilot ako kadadlaw, no? Please subscribe, like, comment, and share. Ayan po. Yan, subscribe po. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagasuporta, nagatanaw sa kanunay. Maraming salamat. So ayan guys, maghilot ko karon. Shout out po sa lahat ng taga Turil, Davao City. Love you guys. Tara, tara sa kuha. Dito dyan. Umay lang. Tara. Okay na ka na? Okay. Guys, mag-ilot ang kanon. Kung shout out po sa lahat ng mga taga Turil, Davao City po. Please subscribe my channel. Pag-share na lang po. Maraming salamat po. So, mag-start ako gilot ka rin guys. Tanawan din guys. Kaya na kayo sugod. Ako ko i-part 2 po na po. So,
kita ito may pangalan? Jason. Jason.
Oh! Dayan! Dayan! Maguraming mata! Ano na sila klaro po mo yung Ano na birnes mo po Five. lang. Magani. pangingatuan ko ni mo no? Lingkod madam. Yan. So sapot man. Ano ba? Lipod man. Uy, klase. Buwan may klase. Wala na klase ron. Mana ka man. Nagani no, nya kay nangan naman diya. Excuse man sila, bod. Ingon mo gupudaan, nag-ingon ko na ni ma'am, nag-chat ko nga, excuse sila, kay kanang mag-apil og recollection, excuse sila ma'am, siya on, okay, no problems. May si ma'am kay mo reply nimo kami mo chat lagi di mo reply. Anak na lang nimo si kan ma'am. Tapos lang ninyo. Ay, nag-usay, di mo reply sa mga ko. Uy, nag-usay, di mo reply, kaya mabisi siya. reply. Mabisi siya. Ato di mo klase yung, wala pa ka nag-chat atong, Wala na kami ka-reply sa mga pag-chat. Dira man mi oh. Wala mo bugat Hapon. nag-chat ra gyud ko, kaya ako na, Bigla ba? mabasa na gyud ni. Kaya nayabag mo ng cellphone. Nawa na hack mo. Wa man, hack man, putol man. Iyasa man doon. Di wala may kabalo kung sa among password. Nabuhat na pupug ako. Ya, wala man may magkuhan. Kasi itatong karon nga kanang pera. Oh, Wala na to. amo nagyapon pangalan, giusab na lang namo. Di, nagkuhan mo, nag-friend request mo. Nya unsa mo to nagkuan ba mo? Unsay mo kuan ato? Basig gamito na po na sa kuan. Kaya password man. Unsa may password? Ama gay man hack na kabalo mo gamit. Ay, kaya mo gamit. Oh, Di mo wa may kabalo. Ay pa sila kabalo. Number. Kami wa may kabalo unsa na among password. si Janen ganin hack ang iyahang kuan. Dali kay siya sa computer nakakuan oy. Dili man ka madali sa kuan, computer di ka diretso. Isa nga mga pinuhak mo ha. Manghap mo to mo di mo na kuan. Ya. Mabawi niya oy. Pero ang isa wala na gyud niya gabayan. Pero kung kabalo may password, maable na mo. Wala man may kuhan ko, basta ito. Ano lagi? password yan. Magchatan man ta mo yan, magsataran na kay kuan basi banggawa sa daw Asa sila. mo? Ato ko eskwelahan maningil sa Edno, nya si Chloe kuha unon dire ko nga ingnon na nako nun madto ko kapayla sa bicho. We dalan sa kuno, charge ko tuon na ko nga ingnon na lang nako papaulian na lang si Chloe, pabaklayan na lang paingon didto, ug dili mo mabalik. O mo balik. Balik lang niya. All day man. Ako pala magawas. Kaya paningon to. Dili na pagkauna. Dili, delivery kayo na pala ito. Tulo oy. Ginuo ko ko ang baniod to. Balik lang ka na ihatod ra ka. Kung di maganya, dapat ikaw magawas. Di kita magbalik. Kaya sa una, Okay kaya naman. magbalon magkunagot. Ako ganing magbalo no, nya gihangyo na ko sa Marites. Ako pabalon ng tis ay. Hindi ako nang pagkaon na ba di man tarong pa ya. Kaya pabalon na ako nagbaon na. Inom doon ka na sa una ba? So, di ka magawas. Yang kauno. Dami pa jud nag siya kaon karon. Asa ka nang vitamin sa isa. Dami pa jud nagkaon ng buo Di be ka kung may hugo ako na. taganin mo karong akong gate 5 ra. Singkura. Tapi diha 5 rum day na. Singkura gani. Ako na yung agway ko ay 15 matok nahatag no ay dagdag ko rito kang diamond ni. Ay na sila man dito. Biyara ko lang yung obligasyon niya. Singkura kay bayad do. Wala mo tay klase ron, wala tay meron nun. Gani singkura. Ana lagi kuno kung Kaya wala na ganun klase 5 man ako, ganun na 5 man ako. Katong 30 walay klase, Oh, di ba? Martes Nya na pag sila. eskwela. Absent na may. Miyerkules. Absent O absent walay bayad. May bayad. Kunya wala mo po yung klase ato. Oh. Wala may klase ato. Uy, Duha meron na gani no nya karon wala sila. Uy, meron nun. Diyos ni singkura. Ay gay ko. Isting mo ron lihag ka ng ano. Padinglaw na. Jis ako ate. Ah, eskwela man ka ron. Jis, gud ka. Katang kami. Chloe Jis, kung gani akong ikuan sa'yo. Bayad. Wala Okay, to ako- na, ang kabot ni mo singko dito lagi. ay tao. Naay. Namay yung kuan dili man pares tanan ang kuan. Isa, balhin na datag ro, wala pa. Oy, Yan sa una na, ang mo ang balhin. room nga usbon ang kuan manggod kung TLC. At LS. Iyo, kay mo balhin na sila ro. Oday. Mga ingon diamond. Balhin na bayat ni group niya. Ano yan? Basig Mga bunga. project. Kuan. Kung project na sa Oo. lupan. Mga wire. Kuan. Doon. Ako pang mabiham na kung galing mo room, iyan, tapla na lang. Para na sa iyan. Ako sa ako nga ba no, iwason ko na lang rong tuiga. Mula sa sunod.
Kapit naman po. Napit naman po, di lang ay magdagan sa panahon ay. Ano maliit ang Tayo yung gasto na amutay na buta mo ko ay. Okay naman, wala na may di mo na pabikil-bikil sa kanyang pabarangay na mo. Wala na pabikil-bikil, kaya mo pabikil pa siya, wala na. Fire out siya diha. Hindi ba ang mga kumasa sa video, di ba mas madalas? Dala makanitigwang dalaga. Ano, asa mo ka? Mato na ko ay, di mato muskilon sa na orasa o. Ang bunitaw na. Si Chloe, umugawas di. Hindi ko pa makapaniw ka, panghulay. Manyo to sa to eh. Yan na. Lain po, mandi Kami diri po, mo. Ano, Ano, dami bulat. nanira dahil sa 5. Bagong ta kahinoon ron. Gidaw. Manggaling ta ko muna, kaya itapak ko tong ka-Chloe dito. Itapak lang dito. Nalilig mo na. Para dagdago mo. Ay, butang ka po na ako ni dito. Ibayad siya na ako ni po. Balag, G's itong ibayad. Ako, G's na akong gikuha na. Ano na ako ka na, kapoy Ya, mo si wala Iban. ka Bilingit daingnan. ka ayo ang... Alas 9:30 wes daya mo ni sulod. Anong dugay mo po? Wala man may Ano kabalo. mata na mo? Ay, kaya wala ni mo nabasa. Ang ingon man si Daya mo na kung gahapon. Nga ana ni ko taka naman na sila 4 pa o 5 tong schedule. Wala Ako ko po paliwanag. Murag wala man gikuha ni... Perla ang kuan. Uy niya. Wala ko paliwanag dito kay naay giadtuan ana ba? Kay ana ra man ka ato nga. Na nabalhin ang Oh. kuan. Dili na sa 4 kay... Di wala ang paliwanag diya oy. recollection, ang recollection. Nailakaw sila wala May man. naminaw ko. Nalagi ko sa kuwan ron. Tawag na kong bata. Simple po kayo na eh. Naan ko sige ito, wala ka kabalo dito sila kay Dukol ragod. Wala di ingon diri liya. Maulahin man may dire basta wala lay ko. Maulahin May may. gani ni uli ang isa no kay namalit og painit. Ni ko Pag mo ay. nag-announce man. Oy, Unsa de ron? ito dahil ito dahil recollection sa mga mama, huwag kung di na hindi pa anak ito nga. Mato ka kapinyaran ko. Wala, di ko kabalo. Oh. Ano yan? Gani? Ay, nag-uul ka. Gani, ni chat gani. Nagyagi chat na to. Ni-chat gani niya. May friend request to kay bako niya kuan ba? Na-chichi diya. Bako niya self, bako niya Facebook. Nagtugod diya ito si Rundrun. Buwan ko niya atong katikis no. Ano di niya balay-balayon. Lima na na niya. Ano di man niya. Ganun dili man niya balay-balayon nga na-extend. Na usab nga kuan no. Buot-buot sila gi-schedule. Gilalisa na mo no. Oh. Buot mo gi-schedule. Unya, gipalpak ninyo. Yung hirap-harap niya ito, bastos ka kaayo ba na? Tabris doon, at magpatawa, kakabalong pa'y palong. Sa ilang mo itong mga namay, apil ko ninyo sa away niyo sa kumagulang. Ayaw ko i-apil, tuwa mata naglaak. Away. Away din sila. Kulang na ako. Sa una. Sa una. Oo na. Oo, Sige, sige, apil. wala na. Dili na ingon nga ka lang maayo. Bungo lang gyapon. Kung wala mo, ayaw ko apil. Wala mo ko diha. Dili ba bitag sa unta nila kay Sila sila may may nagpapalo. nagdali Sila dito, ang payro ang tak ni. Karon, kubo siya kadto dai, ana oh. Ayo imong gibuhat. Ako pa. Ano to sa ta? Ayaw na. Ayaw na ka pamoy nilungag yan. Kapaabot ng mayor oh. Ana din ang mayor. Ano ade? Ayun niya tang mayor bigaya dili na ito to siya. Sila din mo dito. Di kuan ka ng sito ka na Collection recollection. nila. Recollection ba? Grade 5. Kasi di ko sa pusab. Yang announcement, social media, sa muka na social media. Hindi balay-balay. May tanan na cellphone. May paraan na rin nalubat ka na ko ba? Di blind ka. Salig. Balon sa mga kauban. Oh, magsalig na din kay Kung saan mo Tribal kaya o ko nung silingan. Unya, silingan o Ayaw, di po kapansin ng silingan. Wala ka. Wala, zero. Hanga ka. Nang sabak mo kapilya. Kami po, tulog-tulog po, may dugay ng bangon. Dugay. Wa pa man gud kay nagamit og microphone yo na kontol. Ano man ginagamit? Ano pa siya ito pagsugod nila? Loro. Dugay nagsugod ba? Alas 8 ba? Pero ano? Alas 8 mato nya dugay kay sugod. Dapat ibalik-balik yun sa kapitista. Magsalig sa mga tugong-tugong. Awa rin. Nahog. Napatay lang ito. Nahog. Bakit hindi? Nagum Nadala service. naman po na. Sige na, okay na. Nagum service pa. Oh, ganit. Madala naman po okay na. Naundang ko ang kuan day mo sigara gaana sa cellphone. Ha? Panawar ko day mo ato din sa naminaw. Dam magkuan dapat bog dali. Okay
Ganito yung pag mataw, kapag pangimuta. Wala ganito na lang mo sila ni ma'am. Okay, pag mata. Nakagupit lang pagupit na ito kasi. Kapag pagupit. Taas mo ito buhok ma'am, ano sir. Ay, oo, napagupit na. Kahit iswila na sugot. Dugay naman eh. Oh, wala to putli ma'am. Asa kayo. Parehan na magbuhok. Wala mo po siya. Katan mo. Ha? Katan. Ha? Kaya na malit ang kauban ma'am. Ay, dito ka tagabay po sa mga babae. Asa ka malit? Dito ko sila sa kinaghanan. Different request na mo sa email na. Nawala eh. Terminal eh, nasa likod ma'am. Likod sa national. Sige ka. Tanan nga mga pugang, nga mga radyo. Wala ka diha. Kuhaan man sila dito, kaya mga bus naman dito. Tao lang ko ng terminal ko. O bus nga gagmay ba, dito na tanan. Biyahe nagwantalan ba? Oo. Kuhaan na tanan ditong bus nga gagmay, diha na, bus terminal na, diha. Yung kapatagan, biyahe na po puro ba? O na lang, nanay wala ka bus. Si Tintang Plite. Ini sinta. Isang sa mga kwan dito ba? Ang bak, ang bak. Rato ng skin tayo, no? Yan, mag-umbak po sila Ito ka sa nga, 150 itong lasang 150 ang kuhaan. Kumbak. ulo. Dili, makaubos po sila. Sinta na po sila. Ano na yung sakay? Ulo mo. Lugi ay. Wala lang dito relax. Yung pakyaw. Pakyo, dahil mga karga. Para naman kuhan. Di man pwede sa bus na dagang kay karga. Ayan ka boss. Bas, maabot. Kung tuyok na digos. At idarimang, dili pwede. Pirikap. Biyahe. Hindi mo gawa. Daghan kayo magbaklay na. Oh, kaya, baklay. Na sentral. Baklay. Bas ka. Tuyok na dito. Basa ilang murag anak na tuyok mo pan. Nere ana rito. Ano ba?
Dire, toyo, kanya dito, bus terminal, ano ba? Murag lang jeep ba? Kaso, Ang mga close cab yan na mga kuan sa kuan na doon na mga sunod-sunod ka. Sunod tayo. Ganun. hindi ba na pero pwede, 5, okay lang. Dire, pwede siya malusot. Ang pedicab, ana, mamulusot. Katuwa, di po pasahero, no? Lusot man dire, kaya kagadiha ka, langan di siya mo agi. Lusot man siya pero palingki. Eh, palingki, lusot niya. Pero palingki, di ka rabina, pero palingki. Pwede man siya matabok daw, pero di daw katuan. Ini kan bisa jalan sa bus, pwede mo tabok. Pero sa Rizal, di na pwede mo tabok. Kana di na yun na pwede. Kung asay mong balay, o di ayaw, dito ka turno sa asang dool. Asay mong dool balay. Di wa may rason nga, ano, nitabok mo ka. So akong balay, o ayaw diya. Dito ka pigas turno sa imong dool. Ang pait, ang mag-double right, zero. Double man, para naman ito kag-gimol. Nasunod na pedicab, layo. Kami, madara. Pedicab lagi dahil di pag-iyon. Ang single motor, 4 wheels, makaagit. Pero ang pedicab yun, takpon yun na. Pero kabalo na sila, meeting man. Pero kahilo na. Pero na. Pero panahan nag-meeting, no? Para di na kayo lubog ba? May nga, wala tayo makabalo di ay. Meeting lang dito, no? Yan, minaw. Nadugay, mahana naman ko na. No? Ang nakanindot, sakay, gana di gina, balibaray, kayo mo. Mukha mo na. Sakay mo ka, kay asam ni. Parang naman sa ikuan. Lisano, ano ba? Bus terminal. Isa lang po lang ang ba? Oo, ano naman. Toyo dito pa doon terminal light ng bus terminal. Ano naman, no? Nagya po siya signboard. Pagtanaw, uy, bus terminal. Bus terminal. Nakitag tao, mungunaw mo na. Ano naman ang sa signboard? Uy, bus terminal, oh. Pero yung bus terminal niya, dito lang ka sa kanton. Pwede ra. Kay, Agi ra ka. Ay, magi ano itong ka? Anto na. Baklay na. Kaya pa sulod-sulod ni mo, aguanta ka. Sulod yung balay. Kanto ra ka. Sakay, Ulay pedicab. Di, maklay. may ka. Wala. Di para sa pedicab ang ilahos dito na. House ka. Sampai kamu hatag mo sa hay. Yan na sila. Ano, gana puto. Pero di ka na manulod. Nakupulong po. Sulod sila. Ako po ang panguton. Nalamang kayo nila na sila sa gobyerno, no? Kay income, kay commission. Mabot man gina. Karoon lagi daw ng tuwi ka. Hindi, naginayin na yung nagpabiyahe. Oh, ang nag-una na rin kapatagan. Kapatagan, Bansalan, Kialig, nanaday Malalag, ito padada. Mugbo pa. Sunod na na, Matanaw, Malaka. So, patyo na lang po, Jeep. Wala akong lagi doon ng kuhan. Jeep? Dito sa Amua, dahil Turin. Oh, Tanan mga biyahe jeep dito, wala nagi pangdawat. Kanang tingwistro man ron. wala na, lagi pa rin nyo. Dili na rin yun. Kaya mo lagi na, unibus. Ang barera po dire. Oo, Ano ba? Yan ka itong mga uso-uso. wala na to. Mga kubal po dito mga driver sa jeep, mo po itong pangpilian, pangkwaon, may mo driver at itong basa. Ngay. Dili na sila pa rin Ito pang uso-uso, mahulog na lang na private. Oo, anak. Kundi hindi mo ibaligya. Ay, Di iba, di baligya. Di ba kapabiyahe o? Wala na. Hindi private mo dagan. Di, Kung magkain di, private ka, makabiyahe ka, pero private na lang ba? mga franchise nila na. Franchise ba? Wala na. Linya, wala na ipang Katanggalon mo po na. Oh, Inulag sa usapan ng test. pintura. Wala ko mo na.
Ano na nag-service? O, mga private na service na lang. Gamit na na, kuya ng pakyaw-pakyaw. Pakyo, pwede na. O, pwede na. Ano lang niya ilang pangkuha na na. Pero tanggal lang ang franchise. Mga body number. Eh, wala, man kay ruta na. Pero wala na, bagsak yun. Ang mga usos-usos labaw, karon magmahal di kay na. Mahal man kayo na. Mugawas na ng bus, mubarato na na. Para baligya. Karon kay tag 700 gud na. Yung mga sikanan. Di babaligya, maganda madugay. Ya, saan na nimo mo? Pila mo unit. Pila ka unit Ay na. uban di nga mo unit ang tagpulo. Ikan kayo? Yung saan na nego na biyahe? Tanugan. Diya na palulong. Wala man gyud mamalitan namang Ay kay malit na. para private mo no. Kanang negosyante. Ang makarga-kargahan. Kargahan mo na. Gyapon ang gigamon yung lakuan na O pwede. Basta di Private. pa masayruhan. O, ay lang pa masero. Mo na ilang franchise, wala na yung Wala na. Pero ang pedicab, di pwede. Dili Ang jeep, pwede mga gusto nga. Kay 4 wheels man. Pero pedicab, di. kanto-kanto lang niya po pagkaya diri kami. Pero kung ra ka, di, ngumpra ka, pwede. Okay, mo naman ito, private naman eh, boss. Yaw man eh. Okay. Pero naman sumlunon katagalan. Pero doon lagi daan ang pasahero. Nagharang ma. Sa man eh, dagamang nagkarga. Ako na ni ako ano ni. Bayaw mo na ito. Bayaw na siya. Alangan, wala may kasakyan sir. Di man pasakay ang bus. Di man musulod ang basa ng Korea dito Wala sa na. mga sumlunon, di man. Anak ra. Di arawan po sa Turil, magtutuyo. Punta ang jeep kay agis ko nga kung mag-private na. Oo, sabi ko nga. Dere ang pedicab kung maun gana na kaganahan ay nalang rin yun, private. Para makaagi ka. Agi Pero ka. itong nangalit sa tulo, kibika, dili na to, ano pa sa'yo, di na to makaano. Ayan, ano mga padayon, wala naman ang loot, sinisiro ko. Kasayron man gyapon kanto-kanto. Kanto-kanto. Yung mga ragi panginabuhi. Daghan yung mga pikikabya ron. Gunol, pinakalinabo. Asad, asad ka. Ang kasa. Daghan ang mga wat, ano? Ayaw po na.